Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit, ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Jesucristo. Nulahati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin, at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakakilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay binigay mo, ay binigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap. At nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalain ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalain ko, kundi ang mga sa akin ibinigay mo sapagkat sila iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila mula sa iyong pangalan, na ibinigay mo sa akin upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga binigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magangtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan.
Pakabanalin mo sila sa katotohanan. Ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalatiang sa akin ibinigay mo ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga binigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon, sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat, O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko, upang ang pag-ibig na sa akin na inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Hello, talakad tampo. Kapayapan po, duko tala rin kaya katamong kanuan. O Diyos sa maestrong kaya kaming Ginoo. Minsan pa po nganing kayabakan na iti, mulit mila pong papabot, din kaya kami nga lang kapupusa na kapasalamatan kaya ka. Pablasang igpay kaya pong sablang anak mo, iyang makanyan mo kaya ngan pong para parang iningat at pigkalubanan mo kaya pong biyem pong sikanan. Ginong yaning pinanditay tina nung ablasmi karing dapat mong mangayap kaya kami. Nune po yung suywandakat puriyan king kekang pangay espiritu ampuan king katutuan. Igpangyan ning oras sa iti tinipon mo kami nung nukarin ing lugar a kekang pepanwanan. Tulutan mo ginong Diyos. Ing kekang banalapas bulan king kekang kayarian. Ginoing makanyan mepong buklatan kaya kaming anak mo. Bangig paing kaya kang banalaw paya, kaya kang banalakalam yang manimuna karing balang metong kaya kami. At yay nga bandina ning balang metong kaya kami igpa. At ang timurin Diyos ko nganing pinanditay ti hanong makananong deting pamagaral. Amalyaring mibulalag karing kekeng balang panandam. Ginoo ilasargong magsilbing kaya kaming kabiasnan. Kapamilatanan ning kekeng pamakirandam ginong Diyos. Kagumdaig pare ting kekeng mangalagong dapat. Paintulutan mo sargo igpangin ning pinanditay ti na ing pamanimunana ning kekang banalay espiritu. Na malyaring abandimi bangyang mie panyulong karing balang metong kaya kamig pa. At ang timurin dating balang telagamo igpang kaya ganap karing balang katungkulan. Magumpisa king talete na ning kekang upaya ang gana karening tagapagsalita ginong Diyos. At ang timurin kareting talapakirandam ing makanyan ming ayam puning presensya na ning kekang upayag. Bangyang magsilbing ke kaming guyabnan, bangyang magsilbing puwersami ngening pinandit. Ginawing kekang kayupayan, ing kapayapan yang manimuna karing balang metong at metong ke kami. Pablasang ika eka makyagum king kalingas-ngasan, nunereta sargong mapagpayapa ming puso,
La ila ring malyaring ay ang dami ngening kaurasan na iti, ang gana ring kekeng pamisip. Sa ginong Diyos, ing luko bat saup mo ngening pinandita iti, arguing kekeng panaligan. Bang may gitkeng sumulong ikepong mikakapatad. Ginawa milaman po sambitlan keka, deting lalamandaring ke kaming puso ang pong pamisip. Pablasang ika po ing makakilalam pong manakit ginong Diyos. Nunengening oras sa iti, ing banal mong sao pampong patnube, ya po ing kekeng panaligan ngening kaorasan, at itang kekang pengakong banal na mapamatula na malyaring dandaman mi ngening kaorasan na iti. Ginore ni puring kekeng dalangin kekang ngening pinandet, igpatanggapan mo sargo reting mabanglong ayin king kekang banalayarapan, at tanggapan mi ing kekang banalapat nube, magpakapilan man, iyan asa po salamat.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng espiritismo. Ang espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutungan ng espiritu. Ang sa pag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito siyang tunay na reliyon. Ang tao ay may pasariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pag-ipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu, kabalayan sa mga tao ay siyang katotohanan na patunayan na mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng mediuminidad.
enam ning taon inuman ilaring pupulan nanging oras datang kalam kapayapan ke kayong tanggapan ing mayap kong oras babiekeke kayo amponging salamat king pangay at iuyo wapanwana ning Diyos deng map dapat iyo ban king aldo bukas lalong dagdagan iyo tanam na kong tanam kayo ikongan bayo yung tanggapan dakal ko pupulan dapoting tinanam king de taktandanan de takya pupulan eyo kakalingwan nya agkatan kula deng kasarilinan tara ume tamo mesabing ranglayan king bang itang obra at iyong matatangol karing detak makagawa ko ngan deting takitaking babye ko ke kayo karing bane
pag-aralan niyo, bang lalong sumulong. Loring sariliyo, karingal bukas, obra ayariyo. Kinguli na mo rin, neting kayo po yun. Babye naning Diyos, ke kayo ke kungon, pakabitasan iyo, tala sambang dison, wa itang kabias nun, ke kong paragulan. Tanam ko king moyop, balen ko ngatiyo, baning populan niyo, king pangay at iyo, iti puros mayap, eka kalingwan iyo, at biye alang hanggang pangako ning Ginoo. Aniyay kong sablo, agkatanda ko ngon, kopin po'y nawa, waye ko tuknong, hanggang iye akwa, teyang pondason, biyeyong pa ninason, karin king kayaryon, mamagtibe kayo, kayo'y kungan, magtapat kayo, tinggap yung tungkulan, eno makayatras, deng ka sarilinan, tiyono ka libugton, dapat iyo'y kungan, nga nanong matrasyo,
ing manualang tao. Pag-isipan niyo la, aldoge gula niyo, ang papayeng pagal, pilak ginastos yo, anyay kong sabla, adwan ko ke kayo. Wapinitakbang iyo, deng betes yo'y kongon. Wapin lumakad ko, king pa manuparan, dakala kaladuang, mainton kapas nawan, kapamilatan iyo, waayap lakiyungan. Eyo na imbutan, koreng sariliyo, ing magpainawa ko, tungkol ating gabiyo, ulinging panahon, panahon ayatyo, king bakong magobro, asikaning Ginoo. Mapanalangin ko, koyang ulitan, mapagsadya kayo, ikayo ikungon, pabiro yung Diyos, eyo kakalingwan, deng sablang tanguyo, eyo sa payalian, bakong mayakit, king bukas yung dotang, ing mipayalian ko, karin king kayarian, sablang deson, ketinang balayan, deng leyo, king Diyos yo'y parang sablang at iyo. Salamat ke kongan, yaliwang sakit, king yato durugang, sikan na bagyo, mamunagiyang datang, nyaing pa
ng masikon. Yato yung karinan. Aduan yuking Diyos. O iyo tangalan. Iting sablang bage. Koreng daratango kapamilatana kekong pamaminto yanamume yari banal kong tungkulan mitatalnanan ko talikyo ikungan kaniyang kapamintuan miyabe kongan asika naning biye watanam ko'y kongan. Adiosing bendasyon. Lugod yang lalakuan. Kung sabla ke kayong goyabnan king balang pinandit maka sadya kongan king bore naning Dios wa makiabe kongan sino yuke kayo banal yung tipunan wo lalaganap ke kayo ke kongan ing kalam naning Dios king ba yung gamiton Santa Veronica. Adios, bye-bye.
Hello. Magandang umaga po sa ating lahat, sa ating Panginoon at sa banal na batlayang dumala po sa atin sa umagang ito. At una po binibigyan ko po ng pagkakataon sapagkat ang araw po na ito ay special po sa mga tatay. So sa lahat po ng tatay na narito ngayon, Happy Father's Day po sa ating lahat. Palakpakan po natin ang ating mga tatay, mga anak. Alam niyo po, mapalad tayo sa araw na ito sapagkat napakain na naman po natin ang ating spiritual na pangangailangan. Alam niyo po, napakahalaga sa bawat mananampalataya na ipinangingiling niya po ang araw ng Sabat. Alam niyo po, nagbigay po ng reminder sa atin ng banal na espiritu na bumaba sa atin na huwag na daw ho tayong hihinto o huwag na ho daw tayong magpahinga. Lalong-lalo na po yung mga nabigyan po ng katungkulan sa ating pananampalataya. Kita na po kung makayatras. Alam niyo po, habang nabubuhay po ang isang tao, hindi po nawawala yung tungkulin niya sa Panginoon. Habang may hininga pa po tayo dito sa mundong ibabaw, yung tungkulin po natin sa Panginoon, sana wag po natin kalimutan. Sabi natin po yung Espiritu, tama po ano tutok ng. Sapagkat napakahalaga po sa isang mananampalataya na ang kanyang pananampalataya sa Diyos ay lalong tumibay. Sapagkat sa pananampalatayang ito, meron po tayong kapayapaan o pag-asa sa Diyos. Basahin po natin dito sa Roma, Kapitulo 5, versikulo 1 hanggang 2 po. Yaman nga na mga inaaring ganap sa pananampalataya, mayroon tayong kapayapaan sa Diyos sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. 2 po. Sa pamamagitan din naman niya, nangagkaroon tayo ng ating pagpasok sa pamamagitan ng pananampalataya sa biyayang ito, na diyan ay nagsisilagi tayo at nangangagalak tayo sa pag-asa ng kalwalhatian ng Diyos. So, kung yung pananampalataya ngayon sa ating puso ay hindi po natin inihiwalay sa ating buhay, yung pag-asa po pala ay ating makakamtan sa kalwalhatian ng Diyos. Ibig sabihin po, yung ibinibigay niyang pag-asa sa atin habang tayo ay nandito, sapagkat ang tao po ay lubhang napakaraming pagsubok o problema sa buhay. Kung yung kakaunting pananampalataya po natin ay hindi po natin mapanghahawakan, saan pa po tayo tatakbo sa oras po ng ating mga problema, mga pagsubok sa buhay? Kaya sa pamamagitan po ng pananampalatayang ito, nagkakaroon po tayo ng kapayapaan, nagkakaroon po tayo ng pag-asa sa buhay. Kaya mahalaga po sa atin bilang isang mananampalataya na yung pag-asang yun ay wag po nating iwala. Sapagkat nasasaad po dito kung ano po yung pag-asa, dito po sa Roma 5:5, basahin po natin. Yung pag-asa natin na dapat panghawakan. At ang pag-asa ay hindi humihiya. O hindi po tayo nawawalan ng pag-asa. Sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay nabubuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ibinigay sa atin. Yung palang pag-asa na yun, pag nandito po sa ating puso, ang Diyos mismo po ay ibubuhos sa atin ng Espiritu Santo niya. Kumbaga, bibigyan po tayo ng kapayapaan sa ating puso at kaisipan. Ano man po yung mga kaligaligan o mga alalahanin sa ating buhay. Sa pamamagitan po ng Espiritu na ibinigay sa atin, nagkakaroon po tayo ng kapayapaan. At ang Espiritu na to, kung tayo ay nabubuhay sa Espiritu,
dapat naman ay magsilakad po tayo ayon sa Espiritu. Basahin po natin dito sa Galatia, Kapitulo 5, versikulo 25 po. Kung tayo'y nangabubuhay sa pamamagitan ng Espiritu, ay mangagsilakad naman tayo ayon sa Espiritu. Alam niyo po, yung Espiritu salang-salaman. So kung tayo po ay nabubuhay sa pamamagitan ng Espiritu, kailangan po iwaksi po natin yung makamundong pamumuhay. Katulad po ng mga bisyo yan. Number 1 po, dapat iwaksi natin yung pita ng laman na sinasabi. Yung mga mahalay na hindi kaaya-aya po sa paningin ng ating Panginoon. Alam niyo po, may tema po tayong pinag-aaralan sa araw na ito. At ang tema po na ito ay ang mamamalakaya sa paturuan ng buhay. Alam niyo po, ginuguhal ko po yung mamamalakaya kasi ako rin po, hindi ko masyadong kabisado ito yung mamamalakaya. At ayon po sa Google, ang mamalakaya po ay isang mangingisda na gumagamit ng lambat upang makahuli ng isda. Yun po pala ang mamamalakaya, mga fisherman. Alam niyo po yung kung nakakanood po kayo ng mga documentary na episode, kagaya po sa Discovery Channel, pinapakita daw po doon na yung pangingisda nila, kapag nangingisda sila, yung lambat nila inihuhulog nila sa tubig. Pag nahihulog na yung lambat, ihilahin nila sa pamamagitan ng mga bangka nila, malalaki eh. At pag hinila nila yung lambat nila, makikita mo doon yung mga isda. Nakakahuli po sila ng isda kung minsan napupuno yung lambat nila. Alam niyo po, noong mga panahon kasing yun, ang ating Panginoong Yesukristo na naglalakad siya, wala pa siyang mga pag-uumpisa ng kanyang mga pangangaral. Wala siyang kasama doon at nag-iisa lang siya. At dito ay nadaanan niya yung magkapatid na nangisda. At dito ay inhambing ni Jesus ang mga tao sa mga isda. At kanyang inahanyayahan ang mapagkumbabang mamamalakayang ito na iwan ang kanyang hanap buhay sa isang lalong dakilang uri ng pamamalakaya. Basahin po natin dito sa referensya, Mateo 4:18-20 po. At sa paglalakad niya sa tabi ng dagat ng Galilea, kasi po noong mga panahon ngayon si Jesucristo po habit niya po yung mangaral sa tabi ng dagat. Hindi po natin alam kung yun yung lagi niyang gusto, kung hindi sa tabi ng dagat, sa bundok. Bihira pa po siya pumunta sa mga templo nun. At sa paglalakad niya sa tabi ng dagat ng Galilea, ay nakita niya ang dalawang magkapatid, si Simon na tinatawag na Pedro, at si Andres na kanyang kapatid, na inihuhulog ang isang lambat sa dagat sapagkat sila'y mga mamamalakaya. 19 po. At sinabi niya sa kanila, magsisunod kayo sa hulihan ko at gagawin ko kayong mga mamamalakaya ng mga tao. 20 po. At pagdakay, iniwan nila ang mga lambat at nagsisunod sa kanya. Yun po ang ating referensya. Sa mga panahong yun, ang mga sina Pedro at sina Andres ay mga mangingisda po. So, noong mga panahong naglalakad ng ating Panginoon, inaya niya na sumama sa kanya. At sinabi niya sa kanya, halika kayo at mamamalakaya tayo ng mga tao. Alam niyo po kasi noong mga panahong yun, maraming tao na ang nakikinig kay Kristo. So, nangangailangan po siya ng kanyang mga makakasama sapagkat ang mga tao na sa panahong yun ay sabik po ang kanilang spiritual na pamumuhay. Sapagkat si Jesus po kasi sa mga panahon na yun ay mahilig po siyang gumamit ng mga talinghaga na salita. Lahat po ng mga pangangaral niya ay gumagamit siya ng mga talinghaga. Kaya sa mga panahon yun, inaya niya po yung magkapatid.
At gunin din, yung dalawang magkapatid na sina Santiago at na anak ni Zebedeo at Juan. Sapagkat ang mga mamamalakaya po sa panahon natin ito, masasabi natin na sila po yung mga leader natin sa mga panahon ngayon. Sila po yung mga taong napili o hininirang ng ating Panginoon upang yung mga taong sabik sa spiritual na pangangailangan ay kanila nitong maipon sa isang lugar na ito. Kaya napakahalaga po ang naging gampanin ng mga naging apostol ng ating Panginoon. Naging kasama niya ito sa paggawa ng mga nais ng ating Panginoon. Sapagkat ang isang mamalakaya kailangan ay magsilakad po tayo na nararapat ayon sa Diyos na tumawag sa atin. Basahin po natin dito. Sa unang Tesalonica 2, versikulo 12. Upang kayo, tama po, 12 po. Upang kayo'y magsilakad ng nararapat sa Diyos na siyang tumawag sa inyo sa kanyang sariling kaharian at kalwalhatian. So, ang isang mamamalakaya pala, katulad po natin ng mga opisyalis, kailangan pala ay magsalakad po tayo ng nararapat sa Diyos. Ano po yung mga nararapat na yun? Kailangan po nasa atin yung kababaan ng loob, nasa atin yung mabuting paggawa. Iwasan po natin yung mga bagay na hindi nakakasiya sa ating Panginoon. Iwasan po natin ang paggawa ng masama. Iyon po. At panghuli na sitas na lang po ito. Dito po sa Tito, Kapitulo 3, versikulo 1. Kung ano po ay yung dapat natin gawin bilang mga miyembro po. At ipaalala mo sa kanilang pasakop sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan na mga masunurin na humanda sa bawat gawang mabuti. So, kailangan po pala maging masunurin po tayo na laging handa po tayo sa anumang oras na yung paggawa ng mabuti ay hindi po natin nakakaligtaan sa ating sarili. So, yun lang po ang may share ko po sa umagang ito. At muli po ay binabalik ko na ang mesa sa ating pong mamuntukan. Salamat po. Hello. Isa pong mapagpalang umaga rin po. Una po sa ating Amang Diyos na siyang pinakadakila at magulang ng lahat ng magulang. No, Father siya ng lahat ng Father. Kasi ang Panginoon po, siya po ang ating Ama. Father of all nation. Ang sabi po, God is a Father of all nation. Yung kaya katamo pong Ginoo, ya ing peka-ari naning universo o ing yato. Kalupa na po itamo ang timong melalang, lalam na po ning aldo, at yutamo po king lalam ng pamamahala ning kaya katamong igpa o ning kaya katamong Ginoo. So ang yan pong oras sa iti, metong yan naman pong pupuriyan tamo, ang pong dapat tamo pong pasalamatan na itang kikatamong metong nga Ginoo, amalyaring memye king kikatamong biye ang pong sikanan, king oras sa iti makanyan tamo pong gagalo, lalam na po ning aldo, banggawan, ing miyayaliwang obligasyon na ning taong pigkaluban na ng sikanan. Uli pong ing taong IT emo po bukod king ing obligasyon na maminto king Ginoo nune atin niya naman pong obligasyon ng timong king laman. Bilang tao, bilang timong melalang keti king masala, beri pong sabyan
ing meto nga tao, king kikatamong pangayat yungeni, etamo po aywasan, ing mikatintamong meto nga pamilya, na awsan tam. Meto nga pamilyang penilas na kikatamo, nitang meto nga Diyos, bang malyaring detang meging bunga na nitang kikatamong lugod. Ilapin po retang kikatamong anak, na tiyong pangalagaan tamong at tiyo karing lalamdang palad, din kikatamong gamat, ing pamamaala. Kalupad na mo rin kikatamong kayanakan, na penilas na kikatam, na penilas na la, bang malyaring subaybayan tala, bang malyaring i-guide tala, uli pong alang pengari, na iturune ing kayang anak, ketang matsura. Alapong pengari, na burina ing kayang anak, mipaamak ya. Alayang keliwan, ketang kekatamong igpaking banwa, na nung makananong luluguran na katamo, kingalang patugot, uling ena naman po buri ning Diyos, ning kekatamong ginu, datang ngaldomi pa imbrisan tam. Uling, ing kekatamong ginu, binyena ing sabla kekatam, binyena ing kekatamong pamangailangan, binyena kekatamong ing eganagana. Dapat ing tao, yanamo po ing sumabi, nung ustuna ampong aliitang pamangailangan na. Kinguli na po niti, kailangan niyang mag-aral ing tao. Kailangan tamong gamitan itang kabyasnan apig kalub na kekatam. Uling i-apply tayo po king biyata mo ingan tikaniting bagay. Nya kaluguran na kapatad, king antikaniting proseso, king antikaniting kabagayan, king antikaniting pamagaran. Ametong alerawana ning metong atemang kekatamong pag-aralan, yapin po ing pamamalakaya. Mamalakayang tao na po. Sobrang sabyan, king pinandita iti, dating miyatasan, dating mipagkalubanan ang timong ating obligasyon, king ang timong ang tikaniting kongregasyon o pamaniwala. Dating meging inaus tamong opisyalis, naning kikatamong kasalpantayanan, metong lang talapagobra, metong lang magobra makaukol, ketang burina po nitang kikatamong ginu, uling inaus nakatamong tuki kagulutana. Ing kikatamo pong ginong Diyos, king simula, king minuna pa menaralya, anong makananong ding tao, inalimbawa ng timo kingasan, ang timo itamo, yatsataya ing lambat, yatsataya ing lambat aman wantamo, yatsatamo ing amano, amalyaring dandamana ning balang pakirandam, ngening pinandita iti. Deting makirandam, deting makwaking lambat iti, kailangan mikaating lang panyulong, kailangan ingakwarang pamagaran, at suya ketang ustu, ampo ketang karampatan. Kaluguran na kapatad, inalimbawa na katamo kingasan, pilanlapong milyon dingasan nung lawentaya, king dayat malat, pilanlapong asan makayatyo ka rin. Potang yatsaming lambat, yalimbawa tayo, potang itas tayo, aliwaliwala pong asan din. Miyayaliwa ating pong gurami, ating bulig, ating ito, ating nan. Alaya pong keliwan kay katamong tao, na potang itamo at yutamong makipag-aral, ngening kasalukuyan, king panahon tam. Etamo po para pareho king kabyasnan, etamo po para pareho king itsura, etamo para pareho king grado. Anya po itamo potang ing Diyos yang kisayaan na katamong ang timong tagapamaala. Sabi na, dadalan nyo nga na ing kababan, lumakad kayong ang timong kalupa na ning kikatamong ginu. Uling iya, ing mayap ng daptan,
ning meto nga talasal pantaya. Kapamilatan na po niting pamagaral iti, king kera kalanda po reting makirandam. Yayaliwata mo po kaisipan. Yan po, kalupa na king pinandit iti, ulinging Diyos mga manuya, o ding banal mga manula, king mataling agang amano, na nung minsan etamo po waintindihan. Dapat king kapamilatana, detang may ngayatasan, ang timong magaral kalupatam, isplikada la po ketang banayad, isplikada la po ketang aintindihan tam. Anya kaluguran na kapatad, kailangan po detang kikatamong presensya, detang kikatamong kaisipan, malyaring pakiugnayan tala bang kanita, detang amanong malyaring ibiyadang pamagaral kaya katamo ding kaya katamong kapatad, amalyaring magobra kimbiye, amalyaring miyala pong pakinabang kaya kayo. Nya kaluguran na kapatad, ing Diyos tinipo nakatamo king lugar iti, bang maygit, ing makanyang tamong makirandam, karing amano, abinyena kaya katamo, amalyaring pag-arala na, ning balang metong kaya katamo. Dating sinabi na, dating binanggit na ning kaya katamong kapatad, ang makasulat king santong ebanghelyo, amalyaring gewana at merapatla king aldonapon. Alata mo pong keliwan ngening panahon tamo, itamo ding meyaws, amalyaring mamalakaya, dening sablang amiyatasan ng timong manungkulan king kikatamong kasalpantayanan. Nya kaluguran na kapatad, agkatanda kayo na sana, ding balang metong kikatamo, lalong maygit, karetang kikatamong pamangamano, uling potang busbusya po yung lambat, bisa tamo po ang pongali, pota alang mitagan. Dapat, potang ing lugod na ning Diyos yung mamilatan kikatam. Ne po, anyaking alang patugot ting tao magaralya, nanularing lambat asasabihan tamo, yapin ing pamangamano tam. Hanggang dakal tamo nung sakali, manasakit kayo karing darandaman yung amano, masusugat kayo karing darandaman yung turu, magkanging lambat mawalaya laman. Pero, pota pong atyu, ing pamagaral, antimong belwan na binyena kay katamo ning gunu, ketang mamu, ketang mitmong kalugod-lugod. Kaluguran na kapatad, emo man po sabyanan, datang mesilo king lambat, datang at datang lauling kakilala da, ing swala na nitang karelang Gino. Uling ding mga manu keti, ding mga manu, karing amano na ning Diyos, kalupa na po rening mipagkalubanan oras, aliwa po ila ing magsalita. Aliwa po ila ing magsalita karing amano nune, gamita na lamo po nitang gamita na lamo po ning Diyos bang ibulalag da kaya katam. Denting amanong areti makawukulampong biye apig kalub na kaya katamo ning Ginoo. At metong ng katuliran a obligasyon ning metong atalasal pantaya. Kaluguran na kapatad, king pangayat siyutamong ngeni, king pinandit, ding kabyasnan, ang mapalyaring dindamtam, na sana makanyan lapong malyaring amamye, karagdagan na kabyasnan karing balang metong kaya katam. Sana po karing balang darandaman tamong amano, mielang patibe, mielang kabyasnan kaya katam. Uling intutuna po, ing tao puwatang kukulang tamo king kabyasnan. Nung minsan, etamo po asiyasat king kaya katamong sarili. Nya, maselan po ing pamagaral, maselan ing tutuki, maselan ing magobra. Uli pong sabi na ning banal ay Espiritu, nung nano nga na ing tenamyuana, yamo ing pupulan nyo. Kalupa na po, nung minsan, na po kabayat ing manalakaran ng pong magsalita kaya ngarap, sabi rapin po rin kapatad, bisa akong magsalita, potaya ako, ayali. So payalila po. Uling tutuya pong mabayat ing magsalita kini. Tutu pong mabayat,
Ene po kalupay tang potang at tamu ketang luwal, amalyaring mipagsalita tamo. Ne po, hanggang ene po dapat asasabi tayo. Pero dapat kini, potang talakad ka po kini, aliwana po yung panandam mo, sabi rapin din kayang kapatad kilalam. Tutupong aliwana yung panandam mo, uling ka po makapagsalitang mayap. Yaka po makapagsalitang etutu. Nunay tamong gewa mo ang pong depat mo, yamo po yung sabihan mo. Uling na kaman po makapagpasobra, magkang mibatbat na kaman. Uling pasobram pong pakulang nga na, mibatbat ya. Nyay tamo pong tutuya sabihan take ni. Ya, alugura na kapatad, king pinandit po ngay ni, dakhala pong pamagaral amalyaring miyabiyeke kayo. Karening mapilantam pong kapatad, huling marakalya po yung oras. Ne po, yung pong kakatamang speaker, ginamit siya mo pong pilan minuto. Ne po, yung kakatamang speaker po. So talagang dirina na kayo pong pagkakataon, ikayong atsukeng lalam, babae ang pong lalaki, rin makaduko siguro ilang mumunang mirinang kanyan. Makasadyala po reta eh. Istong makaduko lang nga na, makasadyala. Pakaisip-isipan da, nepo. O nangenya lang makaduko, makatalangalangan. Minanala po, lawen niyo po, ne. Yan po yung kikatamong kapag-aralan ngayon, nepo. Mamaya ko pong karengkeng lalampamo. Bayo kay ba na po ng busy. Brother Maning po, Maning Tirya po. O kasi po, kakanya niya, mama nga iya po at Bisaya pong magsalita. Yako na brother, ana siguro na. Paano na yung type? Hello. Muna po ba sa blapot kayo po yung mayapayabak po. Para pengari ko po pong kapatid. May bigla ko po yung po makasadya. Pero po may pilit na kunti na lakad. Kasi po kanong marine kan talakad kayo buri na po sabihan pikarine may ginubo. Kaya po magkapilit ko. Sana po pagpatuloy tamo na balang Domingo sisimba tamo ba kanito po itang kaya katamon tungkulan na agampanan tayo. Itamo po yung balo ko sabihan siguro po kayong tutuki miragdagan eh. Yang muna po kin Diyos, kadwa kay kayong pingarimi ang pong kapatad. Iabot ko yung maya po oras kay kayo man. Yang nula po anti kawulaga yung lugod na ng Diyos kay katamo. Pablasyang yang manakit karang kay katang gagawan, kilob na ng Oldoldo. Sabi na ng banal, ela po bayo king kay katang pagkarandam. Dening sasabihan na ng banal ay espiritu, masakit. Ingal do tamong daratang. Tuto po yung sakitin ni makalaganap at yung bagyo. Karing mayayaliwang lugal kaya katamong yung lugod na ng Diyos at karing malating tapat tamong paimsasan metong yung Diyos panwana nala. E tamo darasan ng kalamidad karing aliwang kapatad tamo. Nung minsan diyan pong midadalanan kaya sakuna kaya parusan ng yato, atin mo namang maniwala, atin mo naman talsalpantaya. Kareng mayayaliwang lugal. Pero po yung Diyos talagang mamilin manintunay karatan tapat amamin to. Anyapin po, tuturuno rin paralan kay katamo, ding manalay, spiritong balang titipo, ing lobena ang po rin kay katang panalangin, ileng mo munang dili. Agawata mo para panyagkaking sakunang daratang karang balang biyatam. Yan pong pagkikwanan tamo yung kikatang tungkulan niya tamo kalingon. Waling balo ko yung tungkulan tamo gagawan tamo balang aldon ng sabat. Sana yung mo aldon ng sabat karin gawan ng kikatang katungkulan.
Ya ko po, minsan siguro akakiyo, nanamong aldo, sabat ka rin yung kakakit, ng Martes, Lubiana, tamong pong biyernes sa lako. Yang masakit po pala yung magobra ng gobyerno. Potang yudos da ka, ka makapayali. Nung minsan na ang giyampang Domingo, papagobran da kami. Pero ya ko yung sasabihan ko, nung minsan tang kaya BMI, ya po yung papagobran ko, punta ng kunya mo punggat panapon ng Domingo. Pero makanya naman yung Diyos malgudya. Yang nakataka kawangan ka rin kaya katang pamanggalo. Anyapin po ag katanda kayo, balo kong masasan metong tam. Yung lugod na ng Diyos. Eta sami kakawani, bang kanita ka rin aldo bukas, makanyang tamong malayang makagalo, karimburin at di na nakatangkanwanan ng apong Ginoo. Pota po kasi nga manyawad ka king Diyos, maralas kaya katamo, gusto nga kagadbi pagkalubanan, siguro meron dama mo. Ne po. Pero po ako panwala ng pungaliyo, gusto nga niya ko king Diyos, napagadbi niya, yung sasabihin ko kayang sarili ko at yung pangkulang. King ka na akong pamangawa. At nung minsan, kasi po atang manyawad ka king Diyos, lalo na nung halimbawa, yung agawan todo, lalo na makayukol king kikatang kasal pantayanan, nung manyawad ka king Diyos, di nga luwa po manyawad lat tulad di sa kanilo. Ako naman po kayo hindi tatay loto. Manyawad ko sana naturang king loto, baka nito makapagawa kong sentro. Ala pa pong tinod kareng manyawad, king nga pong Ginoo, nataya yung loto baka nito pagawa ni sentro. Yako po, panwala ng pungaliyo, kaya po binalak yung sarili ko yung sali kong loto. Uling balo kong in Diyos, pagkalup ka na ako. Potay ning ugali ko ngayon, turang kay loto, bahay na ako siguro akik yan Pagkalup na ng Diyos, kareta mo, ating kabanala na puso. Maya pa po sigurong Diyos ko, nung turang ko rin ng kamuti ko, giyang kapi na mo makaibiyap kay sentro. Maya pa po siguro rito, o kaya yung palya mo, dinana ka ng Diyos. Pero po pangarapan may loto, at yun po kaya kayo na para mo po kaya na ako sarili. Uling yan po pagkalom ng Diyos. Lalo na, tamang perpeka tao, at yung tapang pamagkulang, uling din, buri na ng Diyos, talamang po agagawangan. Kapatad. Pero kitang bane-bane tunggal ditak po, makagawa tamo yung Diyos, sablasan na ka rin mga dapat tamo. Kalupan na po yung pagsubok o yung sakuna. Layan nyo po yung bagyong daratang kaya katamo. Maging mayan po uli na nitang pamisasan metong tamo, kimburi na ng Diyos karang kaya katang pamanyapat. Anyapin po, agkatanda kayo, yung pamisasan metong nga tayo kakalinguan lalo na kaya katang proyekto. Mangkanita yung Diyos panwana nakatamo, luwed niyo po noon ti kaulaga. Kita mo talasal pantaya lawen niya punsibol pilan lang anak ng mayari. Titulado. Ngayon po, bayo pa mo at luno naman natang mestro o mestra. Metong engineer yata. Yung pagkaluban na ng Diyos para itang karelang pegaralan ng pong karelang kapag nasa nakam tanda. Kanyapin po kung kayo nakan. Yang sasabi ko kay kayo, ako, mimina kaya kung tungkulan. Urin datay ngaldo yung Diyos malugod ya, dakalya piban niya rin Diyos dinanay mo rin dinan. Nung halimbawa, dinanay yung metong, ako na ako diri ng kalambak ko ng manyad. Yung sabihan tao po at yung pangkulang king kikatang pamanyan po at king kikatang sarili, anyapin ng Diyos ya pa magkalub, karang kikatang kayo duran. Pasibayo po, maya payabak kaya kayo nga. Salamat po, kayang busy na po. At karen kaya katamong kapatad kaya lalam, nino kayang muna ka rin Mami lang niya po ang gamamati kapatad At o yatsi, sister nong po, lalawe na ako Dati ya pong sekretary ni, niyang minunang Aldo. Dating Aldo kanyan, baka sister nong po.
Ayan. Ayan, may atalakad. O karen pong keng lalam, ita pong anak na ni kaya katamong kapatad maning. Brother, kaya makain balo lagyan, kasanting lagyan, magkasay ko. Engineer namo po. Kaya katamba yung may pasar kayang kay, pamagar. Hello. Maya pong abak po. Tutupo ni Marini, ako po niya na ako bali sabihan ko. Mumuna po king ginuma. Maya pong abak po kaya, tsaka po karing pengari ko ang po pong kapatad. Itutupunan niyan, yung pagpasa po king board exam, balang milagro ya po ka ako. Kaya ako po talaga expect na ipasar ko. Metong ya pong patutupo king biya ko po ini na minsan kailangan mo pong manenaya. Ito po. Tsaka in tema tamo pong ini, tukol ya po king kay, kung pakanano ka po mamalakaya, blang mangingisdaya po, di ba? Kitang album ko po kitang Jesus Christ, kitang moving panganta. Sabi na kang Pedro, nang dati Pedro, manasan niya mo. Yung nadakpan na mo asan. Pero nang dintang yung Ginong Jesucristo kimbe, no? Sinabi ng bakanyan, Pedro, ng bakanyan, simula ng ini, ali na asan yung kaya kang kunan. Yung simula ng ini, yung asanan mo yung kay den tao. Ibig sabihin, metong yung pinili ng ginubang kanito, tang marakalya agawang mayap ka rin tao. Ito. So, bala mo, ngini, king ka na akong kabilyan, siguro, pagkalob ng Ginoo ka na ako ini, salamat, dakala salamat. Balo ko dakal pang datang milagro kimbe ko o sabla-sabla, kanyan. So, dakal po, salamat. Pota pong mag-success tamo. Dakala salamat na po. Nang minsan yung tao, pota pong daratang niya yung pagsubok. Nang kaibala mo, milalakota pag-asa yan po. Pero nung lawenta mo po, kalupa na, nga sabi na, ning kikatamong kapatad, magkangating pangkulang po atang epa po may pagkalob. Pero etam po sasawa. Uling etan naman po pag maragulan ng tatang tamo. Kapilan man, maging karing anak tamo, etala po pag maragulan din kaya katamong pengari. Bisa kayo po ang pongali, utang tapa mo rin karing pengari tamo, yung kaya katamong may pagkalub ngeni kaya katamong. Nung yala magsakripisyo rin kaya katamong pengari, kata naman po ayat si bitamong anak. Kapareho talang mag-sacrifice. Mag-sacrifice siya nung papag-aral kang anak. Mag-sacrifice siya yung anak bang mipasarya. Panikwana ng mipasarya. Yung pengari mag-sakripisyo yan naman po. Manintun kalakal bang kanito. Potang manyad yung alawan sitang anak ng magaral. At niya pong IB. Alaya pong keliwan kay katamo ing Diyos. Alayang keliwan ing kay katamong Ginoo karing mararapat karing kay katamong biye. Lagi tamo pong bibye nung nanoy itang kailangan ang timong pengari. Niya po, uli pong Father's Day nga ni, den pong pengaring lalaki, na ila po ring asyas na ning kay katamong pamilya. Niya po, hanggang makanano yaman po kasakit ing dalanan tamo, pota pong buuya ing pamilya. Potang buuya ing pamisan metong daring pamilya, mayan niya mo po yan. Mayan niya mo pong lumabas. Pang ating pamisan metong manibat karing mangatwa ang gana karing anak. Nya kaluguran na kapatad, din kaya katamong anak, sabi napin, turutalak kaya tang dapat dang dalanan abang anak la. Makanita po tang tumwala, baluda na po itang maging obligasyon da. Kapalad tamo po, dahil kaya katamong supling antimong anak ngeni na makiabela o makiyabelang makiagum kinganti kaniting pamagaral. Uli pong ay turutan na po. Nga sana po kaluguran na kapatad, ing mitmong sipagan, karing balang metong kaya katam. Eya po sana mama ko,
Although, marakal po, kaya katamong danasan, kaya katamong biye. Nung minsan, atin na pong manyaman, atin ang mapait, atin ang sabla-sabla, atin ang masalpak, atin ang nano. Pero, makatiman tapamuring gagalo ka rin kaya katamong balang katungkulan. Uling niya po, kaya katamong pekitangwanan. Nung yatamo po masubok, nganapin, yatambalo nung no ka rin tamo katatag. Anya, deti po nung minsan, pibagbulayan tala ka rin kaya katamong sarili. Kaya katamong simpleng biye, dadalungan po yan. Dadalungan po yung kaya katamo yung pagsubukayan. Pero nung pong yung kaya katamong ginuya po yung asaan tamong pong panaligan, dadalangan pong mayan yan. Yung miyayaliwang subukayan. Uling, nakatamo po pa yung brusyan ng kaya katamong ginu, karing aldo, apamangailangan tamo uling, pagkalubtamo po itang kayang buri kaya. Nya, kaluguran na kapatad, deni pong kayang lalampa, malyaring ating pang bisang magsalita, Brother Rick po, kaning mumunang luklukan, pakanta po dandaman tayo, yung kaya katampong PPC5 President. Magandang umaga po sa ating lahat mga kapatid. Sa narinig po nating mga pag-aaral ngayon ay marahil mayroon na tayong naipasok sa ating mga puso't kaisipan mga kapatid. Dahil tayo lahat ay nandito para mag-aral at para matuto, no po. Siguro marahil ang bawat isa sa atin ay meron na tayong natututunan mga kapatid. Dahil sa kinatagalan ng ating pag-aral, kahit isa-isa lang, siguradong may naipon tayo mga kapatid. No, siguradong mayroon tayong na inalalagay sa ating mga puso, lalong-lalo na yung mga aral na naririnig natin sa bawat ating pagpupulong. Kaya po, mahalaga sa atin ay talagang kailangan nating manatiling parating matatag, no po. Dahil hindi maiwasan ng pagsubok ay dumarating sa ating buhay, no po. Talagang pag ang isang tao ay lumalapit sa Diyos ay talagang marami pong pagsubok ang dumadating. Dahil ang Panginoon Diyos, sinusubukan po tayo kung talagang gaano tayo katatag, no po. At kung minsan naman, binibigyan naman tayo ng pakonsuelo, no po, pag nakita niyang meron tayong ginagawa at nakakagawa tayo ng kanyang mga kagustuhan, no po. So, mapapalad po tayo dahil sa araw na ito ay nandito tayo imbes na tayo ay makisalamuha o pumunta sa mga bagay na ayaw ng Diyos, no po. Kaya sabi nga sa ating pag-aral, lalong-lalo na po sa ating paksa ngayon, ay tayong lahat ay sana magsilbing mamamalakaya, no po. Sabi nga sa Lucas 5:10, may sinasabi pong ganito. Basahin po natin. Dahil kailangan po talaga ang bawat isa sa atin ay maging katulad nito, no po. Nang dahil po noon, no po, sabi niya, at gayon din si Santiago at si Juan, no po, mga anak ni Zebedeo at kasama si Simon. At sinabi ni Jesus kay Simon, huwag kang matakot, mula ngayon ay mamamalakaya ka na ng mga tao. So, garin din po ang binigay na diwa ng ating kapatid kanina, kung saan ang si Simon Pedro at si Andres, kung saan po ay dati mamamalakayang isda, no po. Ano ba ang ibig sabihin ng mamamalakaya, no po? Ang mamamalakaya po ay yun mong nanghuhuli ng mga isda, no po.
yung tinatawag nating mga mangingisda, no po, yan mo ang mamalakayan ng panahon nun. Pero sabi niya, sana maging katulad, sabi niya kay Juan, na maging katulad kayo, no po, na maging mamalakayang tao. So ano po ang tungkulin pag ikaw ay natawag na mamalakayang tao? Kung paano po ang gagawin natin, no po? Ang mamalakayang isda ay ang ginagamit niya lambat, no po. Ano ba ang gagamitin natin lambat pag tayo ay mamalakayang tao? Siguro po yung mga aral, no po, mga mano ng Diyos, ang mga salita ng Diyos. Yun po ang ating gagawin. Yun ang magiging sandata natin pag tayo po ay mamalakaya. At kailangan po may katangian din ng mamamalakaya. Kailangan makikita niya ang mga magagandang katangian pag ikaw po ay mga mamalakaya. Ano po ang dapat taglayin ng mamamalakaya? Kailangan po makita ng may kailangan mayroon kang tapat ka sa Diyos, yung mga katangiang magagandang ugali, no po. Kasi pag ikaw po ay isang mamamalakayang tao, sigurado pong tinitignan nila yung katangian, no po. Paano mo sila malalambat? Paano mo sila mahuhuli sa mga haral at mano ng Diyos kung nakikita po nila ay wala sa iyo ang mga ganitong katangian? Kaya po mahirap talaga ang mamamalakayang tao. Kaya gayon din ang mga opisyalis, ay gayon din po ang obligasyon na dapat pong taglayin ng mga kapatid nating mga opisyalis. Kasi po sila ang tinitignan ng mga miyembro kung paano po para maging ehemplo sila, para ang mga miyembro natin ay lalo nating maikayat, ay dapat po talaga yung mga katangiang hinahanap ng isang mamamalakaya o isang opisyalis ay nasa kanya, no po. Yung mga katangiang dapat niyang taglayin ay talagang itanim po natin sa ating mga sarili, mga kapatid. Kailangan wala silang makikitang kapintasan sa iyo, pero mahirap po talaga, no po. Tanungin mo ang mga kapatid ng opisyalis, wala siguro makakapagmasalitang wala silang kapintasan. Lahat tayo mayroong kapintasan. Pero inuutos ng pagkakataon na ang lahat ng mga kapintasan na hindi makapagbigay ng pagsulong, lalong-lalo na sa mga kapatid, ay dapat talaga alisin natin, no po. Napilitin nating alisin, no po. Pilitin nating iwasan o iwaksi dahil tayo po ay magiging ehemplo ng mga kapatid natin. Kaya napakahirap po. Kaya sa mga haral na ito, mga kapatid, ay siguradong pag ginawa po natin ang mga aral na tinuturo, lalong-lalo na ang mga batlayang dumarating sa atin, ay sigurado pong hindi tayo mapapariwara. No po, hindi tayo maliligaw ng landas. No po, pag tayo po ay nakikinig at ating pong ipinapasok sa ating puso at kaisipan, ay marahil may iwasan na natin yung mga hindi magandang gawain. No po. Talagang sa panahon ngayon ay marami pong tukso, no po, maraming pagsubok na talagang kagapay ng isang mananampalataya, lalo na po yung naniniwala sa Diyos, yung mga gumagawa sa mga kautusan niya, talagang marami pong dumarating na pagsubok o mga tukso sa ating buhay. Kaya sana magpakatatag po tayo dahil si Satanas talagang palagi pong umahanap ng pagkakataon niyan, no po. Pag may nakita siyang chance, no po, may makita siyang chance, ay talagang pumapasok po siya, no po. Kaya sana po ay tayong lahat ay maiwasan po natin ang pagkakataon o maiwasan natin bigyang pagkakataon para makapasok sa atin ang tukso, no po. Dahil ito po ang magbibigay sa atin ng
hindi magandang patutunguhan. Opo. Dahil lang alam po natin, nandito tayo upang lalo tayong matuto, lalong-lalo na po ang buhay na espiritu nananahan sa ating mga katawan, ay ito po ang dapat nating ilagi sa ating pangkaisipan. Opo. Dahil lahat tayo ay nangangarap at ninanasa nating makamtan ang pangako ng Panginoon. At muli, bago po ako magwakas sa aking konting mensahe, dahil po ay iniintay ko lang sana ang ating Pangulo na banggitin niya ang mga committee sa ating mga pagpupulong para maumpisa na natin ang ating mga programa, lalong-lalo po sa ating proyekto. Noong pong isang araw, tayo po ay nagkaroon ng pagpupulong kung saan namili po tayo ng mga committee, no po, para siyang magtrabaho sa ating mga proyekto, no po, sa ating proyektong gagawin. Ang napag-usapan po noon ay nagtalaga po tayo ng mga committees. Ang una pong committee ay ang project committee, kung saan po ang mga namamahala doon ay mga engineer natin, no po. Sila ang nag-uusap kung paano po ang gagawin nilang plano, lalong-lalo na po sa ating proyekto, no po. Hindi ko alam kung sino po napili nilang chairman doon sa project committee, no po. At nag-create po din tayo ng manpower committee, kung saan po itong mga manpower na ito ay sila po ang maaring gumabay sa ating gagawing proyekto sa mga manpower, mga magtatrabaho, no po. So, hindi ko pa rin po alam kung sino ang naging chairman nila sa manpower, no po. At ang isa po ay ang Finance and Budget Committee, kung saan po ang inyong lingkod ay siya po ang magiging chairman namin, chairman po, no? Dahil meron kaming grupo, kasama po natin ang kapatid na Boboy, kapatid na Leng, at ang ating treasurer, no po. Kaya gusto ko pong ipaalam sa inyo na ang ating pong plano sa ating sentro ay upang lumikom na tayo ng pondo para sa ating mga gagawing o para sa ating gagawing sentro, no po. Kaya po bilang isa sa mga miyembro ng Committee on Finance and Budget ay gusto ko pong ipahalala sa inyo na nag-uumpisa na po tayo, no po. Kaya nga ang kapatid na Len, kinausap ko siya kung sino na po ang mga nagbigay na sa mga pledges, no po, yung mag-pledge na magbibigay, no po, at ang hindi pa nagbibigay para po para makumbisa na natin na umpisa na natin yung pagbibigay, no po. At kung pwede po kakausapin pa natin yung iba na kung sino pa yung pwedeng mag-pledges na magbigay ng tulong para makalikom tayo ng pondo. At asahan niyo po bilang isa sa mga Committee on Finance and Budget ay gagawin ko po ang lahat para lahat ng mga pondong dumarating at pwedeng may expense ay monthly po ay gagawin nating ipopost natin sa harapan para makita ninyo, no po, kung sino na yung nagbigay at para ma-encourage naman yung mga libang nating mga kapatid. Kaya yung mga iba natin pong kapatid na nag-pledge na ay kinukumbisi ko na pong magbigay na, no po. Umpisa na natin ang pagbibigay, no po. Lalong-lalo na po yung mga opisyales kung saan po ay napagkasunduan nating magbigay ng 10,000, no po. Yung pledges natin 10,000 bawat opisyales ay siguro po mag-umpisa na tayong maglikom sa mga pledges nating youth. Kahit hindi man natin mabuho agad, konti-konti, kasi po baka mabigatan tayo, pa konti-konti bigay natin yung ating mga pledges o yung mga obligasyon nating contribution na
10,000 lalong-lalo na yung mga opisyales. Kaya sabi ko nga kay kapatid na Len, kausapin niya si Darang Miling, na mag-provide tayo ng resibo, no po. Kasi yung iba naghahanap ng resibo dahil wala po tayo yung nakaprentang resibo, ay pansamantala po gagamitin natin yung mga resibong sa convention, no po. Yung convention, yung marami po tayong resibo nandiyan sa library na para sa convention dahil hindi ganong nagagamit yun. Siguro pansamantala po yun gagamitin natin kasi yung iba naghahanap na po ng resibo, no po. Para maging transparent, ay siguro po gamitin natin yun pansamantala habang hindi tayo nagpapagawa ng sarili nating resibo dito sa Cebu. Pero kailangan po, siguro ang treasurer natin magpagawa ng resibo dahil ito po ay kailangan. At meron din pong nagtanong sa akin, mga kapatid nating abroad, kung paano daw ang kanilang pagbibigay ng donasyon. Nagtanong nga siya kung may account natin, yung account number natin sa bangko para i-publish ng mga kabataan natin na ilagay sa ating sa Facebook o kaya sa Messenger o sa Facebook po, no po, ng kabataan para po kasi yung mga ibang gustong magbigay, doon po nila iuulog sa account natin sa bangko, no po. Kaya si Darang Miling, pakibigay na lang yung number, no po, ng passbook natin, tapos ipopost ng mga kapatid nating kabataan para po doon na lang sila mag-ulog ng kanilang tulong, no po. Dahil po sila yung nagtatanong sa akin, ay na-tiyempo naman na sakto ay nabilang po tayo sa Finance Budget Committee, no po. Kaya sabi ko, sa madaling panahon ay ipopost natin yung account number natin sa bangko para doon na lang po sila mag-ulog yung gustong tumulong na nasa abroad, no po. Kaya yun po, mga lalong-lalo na po yung mga kapatid nating abroad, yan po ay siguro po ay tingnan ninyo sa Facebook ng ating mga kabataan ang bank account natin at doon po pwede nyong iulog yung inyong mga tulong para sa ating gagawing proyekto, no po. So siguro po ayan ay panahon na para umpisaan na natin yung paglikom ng pondo para po matantya natin kung saan ba tayo talaga maaaring gumawa ng proyekto kasi ang tinanong ko nga yung sa ating engineer yung pong ginawa niyang plano, no po. Siguro si kapatid nating Engineer Bitug ay napag-aralan din niya yung plano na ginawa ng ating kapatid na isang engineer din. Ay tinanong ko siya, sa rough estimate mo, magkano ba ang gastos ng proyekto nating yan, no po, sa planong yan? Sabi niya sa rough estimate, more or less 6 million, no po. So kaya mga kapatid, sana umpisahan na natin kung saan tayo makakarating sa mga pwede nating tulong, no po, sa ating maipong pondo dahil mahirap ding ipunin yung 6 million ngayon sa panahon ngayon. Pero katulad niyan, meron pong nagtatanong sa mga ibang kapatid natin sa abroad, baka tuloy-tuloy na yung pagbibigay nilang tulong. Kaya kailangan talaga sa madaling panahon yung ating bank account ay may post natin sa Facebook ng mga kabataan natin. So, yun po ang gusto kong ipaganak kayo bang kanito. Ret na pong katamong planong mga santing, lalong-lalo na po rin umpisantane, uling nung tayo pa po gawan ngayon, nung kapilan tayo pa po gawan, uling pinanamban mo kanyan, ne po, adwanamban mo pala, 48th anniversary tanan eh. So may ginamong
Ala na pala nga itong banwa. Nepo. Oh, may ginapa banwa. Nepo. So, kailangan tala pong pandalasan huling bili kung tamong more or less 6 million. Nepo. Kitang kaya katamong plano para kaya katamong bayong sentro. Nepo. So, ito po ing paganak ako bilang metong kireng Finance Budget Committee na asahan niyo po retang alawang kapatid na buridang akakit retang hanggang transaction no po hanggang ako mong gawa panay akong manyad record king kay katamong kapatid treasurer ipostala po bulan-bulan po tapong o baka this year na po umpisan ito baka nita retang bisang manakit nung nanuno po retang linob pondo king kay katamong sentrong proyekto ay akit do po ne po. So ila mo po rin ang mapilan kung pag nakakaya kayo sana po misaub-saub tamo baka nita managumpeta mo. Dakal pong salamat. Salamat po kay katamong kapatid. Kita pong paganakana makaukul po kay katamong programa. Sabi ko pin ongoing ngan po kay katamong suporta kay katamong pagawang proyekto na po. Ito naman po siguro magkulang karetang paalaala kay katamo. At deta pong bisang sumaw ketang kay katamong proyekto nga ito. Hanggang paulit-ulit mo po, sabi ko rin kanita po at tinta naman deta nga tsuke nga abroad at tinta naman pong account number kay bangko. At atin mo naman kaya katampe ngari. At atin naman pong mami karen kaya katamong kapatid. Anya po rin kaya katamong pera in-announce do po kaya katamong publiko na po tinala rin po kaya 700 data nung 600. So plus po retang pangako da kaya katamo retang kaya katang kapatid na po 1M. So may gitno pong metong milyon na po. So, nung pong lawen tayong figure kanini, 6 million, mga lambu tamo po. Sigurado mo yan. Mga lambu tamo po. Uling kasi po, ang tamong isipan, no ka rin tayo kuha na ng 6 million. Compare po, karetang kaya, yak po yung assessment ko po kasi makaniniya. Anya po kasing din kaya katamong pengari hanggang kakabaying oras. Pagbasiyan ko la po rin kaya katamong pengari kaya tang napon. Nagkakatampong pengari kanita nung minsan pa ban makarelamo pula na o kaya karelang pale. Pero may ngarap la po kasi ganitang minunang aldoy kaya katamo sentro. Tabing-tabing yamo pong palat ang pong nano na po po makanyan. So may ngarap la mika makaninila. So bakit po ayat sib data? Grande po yung building ay ni. Although masakit man po yung biya kanita, papagarala pong anak. Den kaya katamong pengari. Ingobrada po, ortelano mo. Ala pong makipag-obra kanitang antimong kalupa tamong eni. Ala po. Yung karelang obra talaga kanita, marangle mo. Nang minsan la mamupol, kaya pabaw no. So, pero, nakasyon da rin yung pengari tamong nga rin eh. Yako po ka rin ko mo may encourage. Kaya tang dedikasyon da rin kaya katamong pengari. Although chula ketang level mababa ne po sabihan tamong alalaman ketang middle class but now po den kaya katamong anak ne detang pag-aral dari kaya katamong pengaring ini no ka rin la po ne so nung makanano ya po katibe yung pigsimulan tam so makanya naman po yung generasyon tamong ini so tamo po matitinag nung sabihan tamo nung minsan ay, no ka rin kaya kawanan nita. Pota pong miyabe-yabe la rin. Hanggang 10 pesos. O, yung kasing maragul magumpisaya karetang mga lati eh. Eta naman po buuin dinalan nung eta mo po share ne po. Pero, nung pong itang kaya katamong pag-isipan gen, itang ayat chibtaya mo itang kaya katamong gawan. Iya po yung maging kaya katamong inspirasyon. Potang kaing metong nga tao, kaya katamo, miswerte niya, nung misang karamong kamuti, ni karakala ayabli na po,
Anya po yan. Ayan, bibiyana naman po kay katamo nung nanitang dapat tamong aisaw kay katamo. Na. At yan po, yung kay katamong Aldo, yan yung Aldo ngayon po, yung piece of tamo po ngayon 4,600 la po, 614. Ila po rin kay katamong piece of soup ngayon. At kareni po kay katamong kapatad, akakit ko, Brother Larry, ang poretang kapatad tamo keta, pila na pong beses, akakit ko la. Dakal pong salamat kay kayong pangayatsu, pamakiyagum kay katamong tipunan, at malagudya po kay kataming Ginoo kay oras sa iti. God bless you all po kay kongan. May area po yung kay katamong tipunan.
Hello. Agkatanda ko pong talakad bang may na metong pasalamat na papuri kitang metong a Diyos. Malugod at mala kami pa. Punat penibatan yung kikimbiat sikanan. Ginoo, salamat po, misan pa. Imitipon-tipon kaming mikakapatad. Bang mag-aral, mituturuanan, miusukan king banal mong uman. Karingkya kang salita, karingkya kang gawa, igit king kaya kang lugod, apebandi mong karing balang metong kaya kang. Ginoo, salamat po. Ala kaya pong balong yablas, kareting lugod, apay kalumuki kami. Nuning balumi, insambanda ka, king kaya kang pangay espiritu at king katutuan, tukyanda ka, karing kaya kang balang tuntunan. Ginoo, minsan man kung mitatakit kami, patawad po. Mga nyan kaya pong higit pang pagkalubanan, kabyasnan, kapibabatan, tetagan ginin Diyos bang mga nyan ngaldo bukas kim pamanuki imiking kaya kang kagulutan misadsad kami. Ginin Diyos mga nyan ipanalangin nila po nimbalang pinili mo ama malakaya karing kaya kang salita king kaya kang gawa igit king kaya kang lugod ginin Diyos. Abilang tetakan mo king meto nga iglesia Ginoo dinan mong sapat a kabyasnan katalinuhan katapatan, kapibabatan ginin Diyos bang anyan ngaldo bukas, laga na piya ingkiyak ang lugod, ing sulok na nimbalang mundo, bang ngaldo bukas ginin Diyos, ipanyatang mo, miras na. Ipan, timurin, ipanalangin nila po rin, pinili mong bilang manimuna, nimbalang bansa, Ginoo dinan nyo pong pusong mamo, pusong maganaka, pusong biyasang kilala king kiyang kaburian ampon katuliran. Manimuno king balang simbaan, ginin Diyos. Dinan nyo pong sapat kabyasnan, kapibabatan, tetagan ginin Diyos. Tune, po biro ing sablang mamahalaking sablang bage. Tune, kailangan ing kabyasnan, kapibabatan at tetagan. Ginoon Diyos panimunan ming sabla, maingaldo bukas yung kapayapan manatiliya. Ginoon ipanalangin nila naman po ding sablang kapatid ming may ngandaywan, ano makanano nga magsakripisyo king alawang bansa. Bang pagkuran ding alawang nasyon, Ginoon ingatan mula. Nung makanaan la po sanang payapang mero, makanyan lang payapang magbalik. Bit-bitin tagumpi kimbiyada. Ginoo makanyan mo naman ipanalangin nila po rin kapatid mi at pengaring manandaman. Ginoon Diyos, pakayapan nyo lang. Para nyo pa po yung hindi takpang sagli kimbiyada. Mga kayabe mi lang manuparan gagalo ka rin banalatungkulan. Ginoon Diyos, ang timura man ding kapatid ming mirasan king pagsubok. Ginoon Diyos, dinan nyo pong sapat katatagan. Ila po sana miraragsa king karalang kasalpantayanan nun higit lalong magtibi. Galot maminto ka rin banal atong kulan. Pakit nyo po yung misteryo at patukutuging biyada bangal do bukas. Akay abe pila. Manuparan at kagalo ka rin banal atong kulan. Ginoo, katataulian po, ipanalangin mi po inke kaming pagkabiye. Kimiyalalawang bagay, Ginoon Diyos, kakabiyein tao. Salamat po king paramingong wewe, impegkalab mo po imbiye at pagkabiye kaya kami. Sana king darantang paraminggo, Ginoon Diyos, king kikimbiye. Sana, Ginoon Diyos, king kang malamisteryong patnubi at load kaya kami. Iya po kawani, ngini ang gaman king wakas, dakalpong salamat itindalangin king lagyo ni Jesus. Kaya kaming Diyos at tagapagligtas. Dakalpong salamat. Amen. Happy Father's Day!